puso ngayon, kaya ang discussion natin is about cardiovascular health. Pero bago tayo dumako dun sa discussion natin about the heart, panoorin muna natin yung video na ito. Ang buwan ng Pebrero ay itinakda ng Department of Health bilang Heart Month, kung saan binibigyang diin ng kagawaran ang kahalagahan ng pangangalaga ng ating mga puso. Ayon sa datos ng World Health Organization, nasa humigit kumulang 4 na milyong tao sa buong mundo ang namamatay taon-taon dahil sa cardiovascular diseases. Sa Pilipinas, tinatayang nasa mahigit 15% ng pagkamatay sa bansa ay dahil sa heart-related diseases. Naitatala na rin ang mga problema sa puso kahit sa younger population. Maraming sakit sa puso ay maaaring maiwasan kung mapapangalagaan lamang ng tama ang puso. Makatutulong ang tamang pagkain at active lifestyle, regular check-up at kaalaman sa mga early symptoms ng pagkakaroon ng problema sa puso. Kaya ngayong umaga, ating alamin ang mga karaniwang karamdaman sa puso at kung paano ito maiiwasan kasama ng mga expert, doctors on TV. And of course, to enlighten us on our topic about the cardiovascular health, we invited a very, very special guest, to Dr. Michelle Pipo. She is internal medicine specialist, also a cardiologist and consultant in Manila Doctors Hospital, and of course, Fatima University Medical Center. Good morning, Doktora. Good morning. Thank you for waking up so early. Yes. And of course, samahan ako sa discussion ng cardiovascular health. Yes. Kumusta kayo this morning? Okay naman. Wake up really very early. Yes. I heard nauna pa kayo sa amin lahat, 6 o'clock. Thank you very much. Yes. Doktora, ano ang involved anong organ ng katawan ang involved sa cardiovascular health? When we talk about cardiovascular health, of course, the primary organ involved is the heart, and of course, its vascular system, o yung mga ugat natin sa katawan. That's involving from head to foot. Oh, yun. Ako, if it's from head to foot, marami palang involved dyan na organs natin. Doktora, Yes. yung pag-pump ng dugo ba natin, syempre alam naman natin na yung dugo ay nagtataglay ng maraming nutrients. Yes. Ang puso ba ang nagtataglay ng power para ito i-circulate sa buong katawan para ma-nourish lahat ito? At what will happen kung meron siyang hindi na-nourish? Okay, that's a good question you asked, no? So, ang heart natin actually pumps oxygen to the body and nutrients. Of course, the primary nutrient that the body needs is the oxygen. So, pagka natigil ang pag-pump ng heart natin, that's when people die. Kasi hindi na nakakarating ang oxygen natin dun sa mga organs na kailangan supplyan. And one of the primary organs na kailangan supplyan ng ating puso ay, of course, ang ating brain. And next is, of course, the kidneys. So, that's, of course, on the top of the other organs that are vital in the functions of our body. Okay? You mentioned, Doktora, yung kidneys. Yes. Ito kasi recently, dumadami may sakit sa kidneys, Doktora. Does it have anything to do with earlier kasi na-mention natin sa health update na 15%. Yes. 15% na ng population ng Pilipinas ay namamatay sa cardiovascular concerns. Yes. Doktora, does it also involve kidneys sa cases ng cardiovascular health? Very much, actually. According to the Department of Health na data, of course, the primary cause of mortality still in the Philippines is related to cardiovascular disease. That's, of course, the heart and the vascular system. Okay? Related to that, of course, are other complications like kidney failure and stroke. Okay? So, but the background why nagkakaroon ng kidney failure, of course, are the existence of other comorbidities like, for example, diabetes or pagtaas ng cholesterol, which eventually lead to atherosclerosis. Doktora, ano yung atherosclerosis? Okay. Atherosclerosis is actually part of a disease process of the cardiovascular system kung saan nagkakaroon ng blockade o yung pagkabara ng ugat because of the accumulation of cholesterol in the body. And that is part of a complex disease process
where hypertension is also involved. So, ang nangyayari sa hypertension, nagkakaroon ka ngayon ng parang mga punit doon sa lining ng mga ugat mo. Punit, okay? Yes. Because of the constant stretch of our blood vessels. Okay? And that creates this small parang tear kung saan kapag dumaloy ang dugo na may kasamang mataas na level ng cholesterol, eventually, naiipon yung cholesterol doon sa arteries natin, doon sa tear na yon. And of course, where inflammation also exists, no? For people who have diabetes, for example, and kidney failure, lalong na a-aggravate or lalo nating parang lumalala yung pagbabara ng ugat. That's why atherosclerosis is commonly seen among diabetic patients and patients with kidney problem. Nako, this month is really heart month. We were just earlier talking about Valentine's Day. Yes. At kung Valentine's Day, gusto natin, masarap ang pakiramdam ng ating puso. But of course, we also mentioned earlier, Doktora, no, dun sa mga videos natin, sa VTRs natin, na kailangan natin pangalagaan yung ating mga puso dun sa area ng kinakain natin. You mentioned din that there is the issue of cholesterol, ano, Yes. Doktora? And may issue din tayo doon sa pagpunit ng ating mga ugat. And you also mentioned yung pagkakaroon ng mga other underlying conditions such as kidneys and of course diabetes in particular. Doktora, bakit ganoon? Bakit tinatamaan ang mga tao ng cardiovascular problem because of this diabetes and because of kinakain nila? And ano ang mabigay natin? Medyo nakakatakot, Doktora, Yes. no? Na pag may diabetes ka, pwede ka palang mamatay sa cardiovascular disorders. O di kaya, kumain ka ng mataas na cholesterol, pwede pala, Doktora. Is there a way na pwede nating maiwasan ito? Well, actually, we call it risk factors, okay? I always educate my patients that cardiovascular disease doesn't just happen overnight. Okay. There are different factors that lead to development of cardiovascular disease, like for example, genetics. Okay, so May lahi. kapag lahi ninyo ang halimbawa heart attack, so may mga ibang pasyente, they die early even if they live healthy. It's because it's in their genes. Okay? Wala na ba So, tayong magagawa doon na maiwasan? wala kang magagawa in that part. Okay? We call it non-modifiable risk factors. Mga bagay na hindi natin kayang baguhin. For example, genetic aspect, yung age, okay? So, habang tumatanda o nagkakaedad ang isang tao, Tumataas yung risk. tumataas yung risk. Pangatlo is yung ating kasarian. Kapag lalaki, mas madalas sila ay nakakakitaan o nagmamanifest ng heart disease early on compared sa mga babae. Bakit kaya? It's because of the protection ng babae coming from the estrogen o your hormones natin. Okay? So, usually, ang mga babae, nagmamanifest sila ng heart disease kapag nag-menopause na sila. Pag nawawala na mga kasambahay Yes. yung estrogen, bumababa na. Kaya pala, Doktora, may naririnig tayo na, uy, napaka-healthy ng isang batang yan, 35 years old lang yan. Nagbabasketball yan araw-araw. Pero namatay sa heart attack. Does Yes. it mean ito yung ibig yung sabihin, Doktora, ng genetically predisposed? Yes. But some other heart disease actually ay hindi naman din related sa atherosclerosis. Meron silang mga kondisyon sa puso kung saan ipinanganak sila na talagang meron ng genetic problem. Okay? So, this has involved yung mga parang electricities of their heart or yung mismong pagkakagawa ng mga puso nila or yung anatomic problems ng So, kanilang development habang nandito sa sinapupunan Yes. ng isang ina. Oo. Ayun. So, minsan may mga sakit, okay, na lumalaki yung puso, kumakapal yung mga muscles ng puso nila, okay? At yun ay usually dahilan ng mga tinatawag na pagkamatay agad-agad o yung sudden cardiac death. Oo. Okay? You mentioned din earlier, no? I just want to clarify this, Doktora. You mentioned that there are cases na nagtitear. O Yes. na, ano ba yung natitear? Yung Napupunit. napupunit. Bakit naman napupunit yung ating mga ugat? Okay. Ito naman ay because of the hypertension. Okay? So, in addition to the non-modifiable risk factors, meron tinatawag na modifiable risk factors. Oo. And that's, for example, yung smoking. Okay. So, ang paninigarilyo po, ang ginagawa niya, may mga chemicals involved sa cigarette
kung saan nasisira ang mga ugat natin. Okay? It causes inflammation of the lining of the epithelium ng ating mga ugat. Okay? Pangalawa, pag-inom ng alak, pagkain ng mataas na cholesterol, okay? Kawalan ng exercise. Ayun. Okay? And of course, in addition to that, at very common ngayon nowadays is yung stress. Okay? Ayun. So those factors, pinapahina niya yung lining ng ating mga ugat. At kapag tayo ay nagkaroon ng high blood pressure, dulot na rin ng paninigarilyo at mga iba pang sinabi kong kadahilanan, kapag parating nasa-stretch yung ugat natin, kasi katulad ng lobo, okay, di ba? Pag hinipan mo yan at a certain pressure, ang nangyayari, di ba, pumuputok yung lobo. Magpapa. Yes, so ganun din yung nangyayari sa ating mga ugat. At a certain level, for example, yung normal blood pressure, when we exceed that blood pressure, nasa-stretch masyado yung mga ating ugat at it causes trauma or stretch doon sa ating lining ng mga ugat. And that stress, eventually, doon pumapasok yung mga chemicals sa dugo natin, nagre-release siya ng mga chemicals actually, kung saan pinapalapot niya yung dugo. Oo. In addition to that, kung kumakain ka ng mga pagkain na mataas sa cholesterol, naiipon yon at eventually, nagka-clog yung mga ugat natin. Ayun. So, yun yung tinatawag natin na plaque formation. Yes. Ayun. So, Doktora, alam mo, minsan kasi, hindi naman natin alam na predisposed tayo, di ba? Yes. Minsan, halimbawa, sa ibang tao na hindi naman nila alam sa mga probinsya kung ano yung cause ng death ng mga magulang nila o mga lolo nila, is there a way na maramdaman mo, Doktora, na meron kang, halimbawa, yan ba, hindi naninigarilyo, hindi naman umiinom ng alcohol, hindi naman nila alam kung ano talaga yung stress na sinasabi. Yes. Kasi stress is part na ng buhay eh. Yes. So hindi natin alam kung ano yung level ng stress na pwedeng mag-cause pala ng mga, natawag natin ng mga chemical production sa katawan natin para mag-produce ng plaques, di ba? Ano yung mga nararamdaman ng isang tao, Doktora, na delikado na sila for cardiovascular health? Okay. When we say heart attack, isa yon sa pinaka nakakatakot, di ba? At nakamamatay na komplikasyon. Right away. Yes, right away. And ang version naman yan, no, kapag nangyari yan sa utak, we call it stroke. Okay? So, pareho lang din ang mga pangyayari kung saan o pagbabago doon sa mga ugat. Nagbabara yan, okay? Effect yan ng high blood at ng diabetes. Initially, sa isang pasyente na merong sakit sa puso, hindi siya nagmamanifest. Okay? So, early on, wala talagang mararamdaman ng isang pasyente. For some, sinasabi nila nakakaramdam daw sila ng pananakit ng batok. Yes, oo. But still, we don't actually consider that as symptom, no? Hindi siya parang pagkakaroon ng simptomas. heart Yes, attack. hindi kasi siya constantly there kapag ang pasyente ay may high blood. Often, we see people na kapag inaatake na or mataas ang blood pressure, wala pa rin silang nararamdaman. Actually, yes. So, we call it, kaya nga sabi natin, di ba, it's a silent disease. Okay? So, wala ka talagang mararamdaman only until you have complications. At isa nga sa complications na sinasabi ko ay yung atake sa puso. At ang pinakaunang dahilan, pinakaunang simptomas ng atake sa puso ay pananakit o paninikip ng dibdib. They may feel it as parang crushing, yung bang parang sabi nila dinadaganan yung dibdib. Yung iba naman, masakit yung dibdib at nagra-radiate doon sa kanilang left shoulder or left arm. Yun yung namamanhid. Namamanhid, yes. Yung iba naman, nakakaramdam sila ng parang mabilis hingalin. Okay? Parang kinakapos sa hangin. Sa hininga, yes, sabi. oo. So, minsan may mga pasyente, nakahiga sila, tapos biglang magigising sa gabi, hihapong-hapo, or parang biglang nahihirapang huminga, kasama ng pagpapawis. Okay? Wow. Na yung parang malamig na butil-butil na pawis kung tawagin. Oo. Naku, Doktora, babalikan natin yan. Very interesting ang topic na yan. Very interesting yung discussion natin dahil ito yung mga inaabangan talaga natin. Yes. But before we proceed to that topic again, Doktora, let's go to Naturally Yours. And our topic is coenzyme Q10 for the heart.